patay na viruses. Ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerric, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na ang medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, Amazing Food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas
si Moriel Marmol, taga Purok 5C, San Roque, Daraga, Albay. Nung una pong akong may karamdaman na gallstone, pumunta po ako dito kay Doc Joey Bitito para po uminom ng mga product po ni Doc Joey. And then, after that po naman, nung anak ko naman po ang ma-find out na last year, March 23, na-find out po na sobrang doble yung sa SGPT niya. Kaya po, pumunta ulit ako dito para din po painumin yung anak ko ng Amazing 4 po na product ulit ni Doc Joey. So ngayon po, nag-follow up po ulit kami ng blood chem ng anak ko. Salamat po. Thank you po sa Kipapagad po. Dahil ngayon na March 23, ika-1 year po na ng anak ko. Back to normal na po yung GPT ng anak ko. Kaya salamatan po. Pero kahit na ganun din po, kahit paunti-unti po, depende po sa pera, di ko titigil po na paistapin mag-inom yung anak ko ng food supplement na Amazing 4 po. Advice ko po sa lahat dyan, na mayroon pong mga, siyempre po, tao baga tayo may nararamdaman, huwag na po kayong magdalawang isip na pumunta dito. Punta na po kayo dito, katulad ko din, isang nanay na, ayan, ang nanay po, baga kahit anong mangyari, basta ang anak super po baga ang suporta ng mga nanay. Lalo na po, kami na lang mag-ina, kasi wala na yung papa ng anak ko. Salamat po. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020. Okay. Na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, dami kong maintenance. So nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka ka lang sa
inyong bahay. At sabi ko sa iyo, uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw yun. Umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing 4 during that time hanggang sa yung kanya pong wheelchair
ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, ay totally stroke na talaga siya. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa Nakahiga kama. na siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanya itong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Ulimpo. Oh, Miss Ulimpo, na yung anak niya, na yung anak na niya natulungan daw, natin na kasi nagkaroon kung may ng leukemia, cancer. Opo. yung anak Oo, niyang na dalagita, nagkikemo po, nagkikemo. na. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalatan ko, ano ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Tapos may kapal na Bago Central. Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa akong ng budget, nasa wheelchair pa siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo o nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-news natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, lumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gamit para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling sa, Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Okay. Ay, hayaan mo na Gagamutin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin na nakatutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. Mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member,
Pwede. So maraming salamat, Dok. So, thank you so much, Madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling. Tuloy-tuloy magkapagkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat po, Dok. Ako po si JC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bichito para pakonsulta para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya nag-inom natawan ako so itong Amazing 4 medyo marahay na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog di maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Mm. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Yan po, as ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ganyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arman sa kuya na magrahay. Magandang hapon po sa ating mga nanonood ngayon sa atin. May bisita po sa atin si Ma'am Beth ng Daraga Albay. Siya po pumunta sa atin noong October 2022 at meron po siyang kidney stone at diabetic po siya. At binigyan po natin siya ng Amazing 4 during that pumunta siya dito sa atin. Ikwento po mo ninyo, Madam, paano gumaling yung kidney stone nyo at saka yung diabetes ninyo nung pumunta kayo sa akin at ilang buwan po kayong uminom at after that nahinto yung pag-inom po ninyo. So paliwanag lang po sa ating mga nanonood ngayon. 5 months lang po akong naiinom. Pagkatapos nawala na yung kidney stone ko. At nag-normal, so Normal na yung sugar mo. sugar. So uminom po kayo October 2022 hanggang March 2023. Kasi to April, uminto na po kayo kasi sabi nga ninyo yung wala na, natunaw na yung kidney stone ninyo kasi yung sugar ninyo nag-normalize na, kaya huminto na po kayo sa pag-iinom ng Amazing 4. So 5 months na intake at malaki po ang nagawa sa inyo. Ngayon po, andito kayo uli ngayong October 2024 na. So ano po, ibig sabihin 1 year and 6 months na huminto po kayo pag-inom ng ating mga produktong Amazing products. So meron po kayo kino-complain naman ngayon na kayo po nahirapan mag-move o magdumi. At ano pa o ma'am ang nakita ninyo sa ngayon, kasi 69 na po kayo ngayon pero pang tingnan kayo para wala pang 60.
So malaki po ang nagawa ng ating Amazing 4. Ano po ang isa pang problema ninyo? Yung pagduminan lang po. Hindi kayo pag nagkanumi ng maayos. After 3 days yun. Oo. Kaya kailangan talaga mag-normalize yan kasi baka malason. Ay, Ang, wala. Opo. Yung pagtulog po ninyo, kumusta naman? Okay naman. Okay. Ang paningin po ninyo, okay. Kasi natulungan na kayo ng ating Amazing 4 dati pa. So, ngayon po, inom na lang tayo. Hindi na po Amazing 4 kasi paglulumi lang naman, rekomendado natin yung Omega 1, yung 21 ingredients na galing US. Umpisan mo natin 2 capsules in the morning, 1 capsule at noon, and 1 capsule in the evening. Then Mega coffee in the morning. At saka sa hapon, merienda ninyo, Amazing Juice. So, malaki po ang matitipid ninyo kasi hindi na Amazing 4 tulad ng dati kasi mabigat po yung karamdaman ninyo nung dati kaya Amazing 4 po ang pinainom sa inyo. So, ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan na at age 69 ay para kayong wala pang 60 at so pag inom ninyo ng 5 months sa Amazing 4 natulungan kayo magkaroon kayo ng magandang kalusugan. Ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan? Pwede naman po kayo magpunta dito, i-try yung Amazing para magaan ang kalusugan. So, mga minamahal kong kababayan, tulad po ni Ma'am Beth from Daraga, Albay. She's now 69 years old. Very healthy na, wala na pong problema sa kidney stone, wala na problema sa sugar. Ang konti lang pong problema niya, ito po nga pong hindi siya nakapagdumi ng regular, kaya po andito siya sa atin. Kasi nga po nung gumaling siya, 1.5 years na hindi po siya nakainom uli ng ating mga produkto. Kaya po ay bumalik siya uli para alam niya kasi napakagaling ang ating produkto na matulungan pa siya. At of course, yun nga pong ang ating inaasam-asam na maging healthy tayo lalo pag nagkakaedad na. Pag senior na, andyan na ang lahat ng maraming mga karamdaman. Maganda nga po kay Ma'am Beth at 69, yung pagdumi lang ang problema niya. So normal po ang sugar, normal po ang kanyang BP, normal po ang walang arthritis. So napakaganda kasi nga po sa 5 months sa pag-inom niya ng Amazing 4 dati ay malaki po ang nagawa sa kanya at nagkaroon siya ng magandang kalusugan. So Ma'am Beth, maraming salamat. Hopefully po yung pag-move mo, yung pagdumi mo, makainom ka siguro in just a month, mag-normalize yan sapagkat very simple lang naman po ang problema ng pagdudumi sa amin, sa ating mga produkto. So mga kababayan namin, na kung ano man po ang inyong health concern, kung ano man inyong problema sa kalusugan, don't hesitate to come to us dito po sa DJP Eatery sa Barangay 18 Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Bukas kami Lunes hanggang Sabado from 8 to 7 in the evening. Ang aming pong numero 0998-975-8121, 0998-975-8121 or 0917-853-8933, 0917-853-8933. At pwede rin po kayo mag-order through online. Bayaran lang po ninyo ng GCash. Sabihin po ninyo inyong pangalan, address, contact number at papadala po namin sa GNT o sa LBC para makarating sa inyo ang aming mga produktong galing sa Amerika na proven and tested tulad po ng Amazing 4, Amazing Trio, Omega 1 at ang ating mga healthy drinks. Laging tanda natin mga kababayan, ang magandang kalusugan ay yan po ang inaasam-asam ng taong bayan.
pero po marami ang nagkakasakit, marami po ang casualty kasi nga po hindi sila nakakainom ng ating amazing products. Maraming salamat, magandang hapon, and God bless to everyone. Okay. Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos. As in, welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, or mas kilala po natin bilang ang lalaking hindi tumatanda, of course, to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pensena, together my partner dito sa office, kay Miss Angel Garcia, Diyos Marhay, na pagkahapon po sa Indogabos. Of course, ang makakasama niyo po for today, si Miss Len. Ayan, samahan niyo po ako hanggang 6:30 in the evening. And today po, magkakaroon tayo ng topic. It's all about po goiter problem. Ayan, hyperthyroidism ang ating topic sa ngayon. Ayan po, sa mga nakaantabay na po sa PBN-DCGB, ayan, nakikinig po sa kanilang tahanan. Magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat. Of course, sa ating mga client, ayan, sa mga nakaantabay na po sa aming programa. Ayan, so 6:00 na po ng gabi. Ayan, so oras na po para mag-intake tayo ng ating mga supplements. Okay? So, ayun, so kung kayo po ay hindi pa nakakainom po ng ating mga products, ayan, so pwede na po kayong uminom ngayon. Ayan, kumuha na po ng isang basong maligamgam na tubig at yung ating mga pambato na amazing po. Okay, so ayan, sa mga naghahanap po ng ating office, ayan, located lamang tayo. Dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, located po tayo. Dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. And also po, i-announce din natin yung contact number po ni Doc Joey. Yan, so isa-isahin po natin sa Smart. Yan, 2 pong numero po niya sa Smart. Yan, so 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. At meron pa pong isa, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. And also, meron din po siyang Globe. Ayan, 0917-853-8933. Ayan, so maraming salamat po sa lahat ng pasyente po natin. Simula po kahapon, ayan, Monday. Ayan, so marami tayong mga pasyente dito. Ayan, isa na po dyan, si Mr. and Mrs. Pilojero from Ligao, na natulungan po natin na magdadialysis na. Okay, so natulungan po natin ng ating mga produkto na ngayon po ay maintenance na lamang. So biruin niyo po, may anak silang nurse. Ayan, so suportado sila ng kanilang anak na ito na yung maging maintenance ng kanilang magulang. Okay? So, kasi 'di ba, kung ano yung mahalaga, ano yung nakatulong, syempre yun po yung ating ipagpapatuloy. So, hindi po yung ating naging karanasan, ano yung tinapos natin, bagkus kung ano yung makakatulong para sa ating mga mahal sa buhay. Hindi yung ano yung profession mo bilang isang tao, 'di ba? So, ayun. So, and also si Ma'am Ninita from First District. Ayan, nag-avail din po siya. And also kay Sir Celso Batalier. Ayan, baka nakikinig naman siya ngayon. At talaga pong kada hapon ay nakikinig po siya ng ating programa. Ayan, from Sorsogon. Ayan, so siya po last 2019, natulungan po natin na may mga health problem. Sabi niya, ay kung ano yung nakatulong sa akin, syempre yun na po yung aking ipagpapatuloy. Tama naman po, 'di ba? Kasi kung saan-saan ka pupunta, mas magastos at hindi mo na talaga mahanap kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Kaya po si Tatay Celso Batalier, ayan, nag-avail po siya ng Good for
1 month. Ayan, para daw po ay tuloy-tuloy naman yung kanyang pag-inom. So, biruin nyo ngayon may malaking problema sa Tatay Celso na yung kanyang fish pan daw ay kailangan niyang ipagawa. Subalit po yung kanyang health problem ay kailangan din. Kaya syempre, mas inuna po niya yung kanyang kalusugan. Kasi nga, kapag inuna niya yung gastos doon sa fish pan niya, pero yung kalusugan po niya ay lumalala na. Kaya po, inisip po niya na mas importante daw yung kanyang health. Ayan, tama naman po kasi nga, kung ano yung magagawa natin, once po na ma-healthy ka, at syempre, wala kang iniindang health problem, ay marami kang magagawa. Kaya si Tatay Celso, mas inuna po niya yung kanyang kalusugan. Okay, sana po, gayahin po natin si Tatay Celso na hindi po sa lahat ng oras, lagi po natin ipa-priority yung mga trabaho po natin. Kasi anytime kapag ma-healthy ka, maraming oportunidad ang darating sa'yo. Pero kapag may sakit ka, baka kahit trabaho mo at mga pinaghirapan mo ay pwedeng mawala. Okay? So galing din dito si Tatay Rodolfo na from Daraga. Ayan, si Tatay Rodolfo po ay marami na siyang gastos at pabalik-balik na din po sa hospital. At biruin nyo po yung catheter po niya kasi may problema po siya sa prostate. Ayan, si Tatay Rodolfo po ay sabi niya, Miss Len, pupunta ako sa doktor, ipapatanggal ko naman yung catheter and the other day, babalik na naman ako, ipapabalik ko na naman yung catheter. So, sinubukan niya kasi lagi po siya nakikinig sa DCGB, ayan, sa ating radio program. Sabi niya, why not nasubukan ko yung products ni Doc Joey? Kasi maraming mga testimony, maraming nagpapatunay. So, sinubukan ni tatay. Kaya sabi ko nga, kung susubukan po natin, wala naman pong mawawala. As long as na, ito na pala yung solusyon na makakalunas sa inyong mga health problem. Kaya si Tatay Rodolfo ay naka 1 month na pag-inom ng ating mga produkto at 18 days pa lang natanggal na po yung kanyang catheter. So marami na po tayo mga testimony na natulungan po natin at nalunasan natin na may mga problema sa prostate. At isa na din po dyan, si Tatay Raul Hana na siya po ay modelo po ng ating mga products na natulungan din po natin na umiihi na ng dugo. And also si Tatay Jose Aton, kung nakikinig po siya ngayon, ay natulungan din po natin na may prostate problem. So, bumalik naman dito yung anak, si Kuya Jun, na yung father daw po niya ngayon ay tumataas naman yung cholesterol. Kaya, hindi na nila hinintay na lumubha, bagkus po ay nagpakonsulta na sa atin. Humingi na ng advice. Ayan. So, para po ay matulungan na po natin habang maaga pa. Diba? Then also, si Nanay Sinaida Ferrer. Ayan. And also, ayan kay Nanay Helen from Catanduanes. Ayan, from Haramuran, Catanduanes. Ayan. So, nag-avail naman po siya ng ating mga products. So, natulungan po natin na may katarata. So, ngayon po, ay nakakakita na daw po si Nanay Helen. Kaya naman po ay nag-avail naman po siya ng good for 15 days. Okay? So ngayong araw naman, marami din tayo mga pasyente. Ayan, katulad po ni Tatay Marlon Redabadulia na meron pong cancer. So ngayon po, after 6 months na pag-inom po ng ating mga produkto, ay ngayon po ay infections na lang. Ayan, so pero si Tatay, ay siya na mismo ang nag-a-avail ng products para sa kanyang iinumin. Ayan, si Tatay Marlon po ay ngayon ay tuloy-tuloy yung kanyang pag-take ng Amazing 4. So ngayon, nagustuhan na din po niya yung ating Amazing Coffee Mix. Sabi niya kaninang umaga, ang sarap-sarap pala Miss Len ng Amazing Coffee Mix. Ayan, kasi yung ating Amazing Coffee Mix ay sugar-free po siya. Diba? 14 in 1. At pwede po yan sa may mga cancer, mga mataas po ang blood sugar. And also, si Tatay Abner from Piuduran. Ayan, si Tatay Abner po, marami po siyang mga problema sa kalusugan na mild stroke, may prostate problem, may uric acid. Ayan, so ngayon po, nalulula. Ayan, so kaya po,
sabi ng kamag-anak niya, kasi nag-avail naman po kanina ng good for 15 days, sabi niya, within 15 days na tuloy-tuloy na pag-inom ni Tatay Abner, ay ngayon daw po ay okay na kasi ito po ay isang farmers at nag-aalaga ng baboy, nagba-buy and sell. So ngayon ay talagang afford naman daw ni Tatay kasi nga marami po siyang gustong gawin at maraming hanap buhay. Although yung mga anak po niya ay napagtapos na niya sa pag-aaral, kaya ngayon naman po ay priority niya yung kanyang health naman. So kaya kanina, nag-avail naman po siya ng another 15 days. Ayan, si Nanay Lilia Nunez. Ayan, so Nanay Lilia, ayan, natulungan na natin. Pero nabagsak na naman. Ayan, kaya kanina nag-avail naman po si Tatay. Sana po, 'di ba? Halos sa maintenance na lang. Natulungan po natin ay stroke patient. Po, kahapon daw ay yan nabagsak na naman, 'di ba? Nabagsak na naman daw si Nanay kaya ayun, so tumaas na naman yung BP po niya. Kaya sa mga may edad na, ayan, lalong-lalo na kapag pupunta tayo sa CR, kailangan po natin mag-ingat. Kasi kapag may edad na, talaga yan na po yung ating mga problema. Laging na slide, na minsan nababago, ayan. So kaya po mag-ingat. Kailangan po natin yung ating tsinelas ay medyo hindi po madulas, 'di ba? So, ayun. So, si Tatay Joseph, ayan, Osila from Piudoran. Ayan, nag-avail din po siya ng ating 1 box Mega 1 capsule. Okay? So, again, located tayo po sa mga gusto po na magpakonsulta sa atin. Ayan, free health consultation po sa ating mga supplements. Okay? So, located tayo. Dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front Bangko Sentral ng Pilipinas. So again, ang contact number po ng ating CEO na si Doc Joey or mas kilala po natin bilang ang lalaking hindi tumatanda. Ayan, sa Smart, we have 0910-448-2598 and also available din po ang ating mga produkto dyan po sa Unit 218 Pacific Regency, 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Again, available din po ang ating mga amazing products dyan po sa ating main office sa Unit 218 Pacific Regency, 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. And also available din po ang ating mga products dyan po sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. And also sa mga naghahanap po ng venue para po sa mga event, pwede po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, sa lahat po na nakikinig sa atin, pwede nyo pong i-follow, i-like, i-share po ang ating page na Doc Joey Betito page para po every time na may programa tayo, pwede po kayong manood at syempre po makatulong din kayo sa may mga problemang pangkalusugan. At hindi lang po doon, pwede po kayong matulungan through financial. Okay, so proceed na tayo sa ating topic for today. Ayan, so it's all about po goiter problem. So hyperthyroidism po ang ating magiging topic sa ngayon. But anyway, ayan, so take note pala, ang goiter po ay dalawang klase po yan. We have hyperthyroidism and hypothyroidism. So ngayon po, ang topic natin is hyperthyroidism. So alamin po natin kung ano yung hyperthyroidism, anong mga uri, and also sanhi at sintomas nito. And also, paano din makakatulong ang Amazing Force sa ganitong problema natin. Okay? So, ang busyo or goiter ay ang paglaki ng ating thyroid gland. Lahat ng tao ay mayroong thyroid gland. Ang karaniwan ito ay maliit lamang. Ayan, so ang thyroid gland ay isang endocrine gland na gumagawa ng mga hormones na mahalaga sa metabolismo. Ang tamang paglaki ng katawan, ang normal levels ng thyroid hormones ay mahalaga para sa mga tao sa tamang pagtibok ng puso, paglaki at paggalaw ng muscles, regulasyon ng temperatura ng katawan, at para sa mga babae, ang tamang regulasyon ng menstruation
cycle. Ayan. So, ang thyroid gland daw ay matatagpuan sa gitna ng ibabang parte ng lieg. Karaniwang hindi ito nakakapa, ngunit kapag mayroong busyo or goiter ang isang tao, maaari itong makita o makapa bilang isang bukol sa lieg. So, mayroong dalawang pinakakaraniwang sakit sa thyroid. Isa na dyan yung nabanggit ko po na hyperthyroidism at hypothyroidism. So, ayun. So, ngayon tatalakayin po natin ang patungkol again sa hyperthyroidism. Ano nga ba ang hyperthyroidism? Ang hyperthyroidism po ay matatagpuan sa loob ng lalaman ng tao, lalamunan ng tao. Ang gland na ito ay tumutulong sa pamamahala ng metabolismo ng ating katawan. Sa pamamagitan po ng paggawa ng thyroxine hormone, kapag sumobra naman ang pagiging aktibo nito sa paggawa ng thyroxine, ay magkakaroon ng kondisyong tinatawag na hyperthyroidism. Ang pinakakaraniwang sanhi nito ay ang tinatawag na Graves' disease. Ayan. So, nangyayari po ito kapag may pagkakamaling sinasabihan ng ating immune system sa ating katawan na gumagawa ng maraming hormones, ang thyroid. Isa pang dahilan ay ang maliit na bukol o tinatawag po natin na kulani sa thyroid gland, pwedeng maging sanhi ito ng thyroidism. Kapag ang silula ng bukol ay gumagawa ng sobrang thyroid hormone, ay humihinto ang produksyon sa lahat ng iba pang bahagi ng thyroid gland. Ang palatandaan naman ng mga taong mayroon po nito ay ang pagkakaroon po ng hindi pangkaraniwang pagbilis ng tibok ng puso. Kaya nga, kung tayo po, lalong-lalo na po sa mga babae, yan, so nagpa-palpitate, minsan po mabilis yung tibok ng ating puso. Isa na din po yan na sintomas. Ayan. So, labis na pagkapagod, pagkakaroon ng sobrang gana sa pagkain, pagkabalisa, at iba pa. Kapag napabayaan ang hyperthyroidism, maaari itong mauwi sa iba't ibang uri ng komplikasyon, subalit may mga pamamaraan upang malunasan ito. Kabilang na sa mga pamamaraang ito, ay ang pagbibigay ng anti-thyroid na mga gamot at radioactive iodine para mapabagalin ang paggana ng thyroid hormones. Maaari ring tanggalin ang thyroid sa mga malulubhang kaso ng kondisyong ito. So, ito na po yung mga uri. Ayan, so sa mga babae, ayan, lalong-lalo na po sa may mga problema po sa goiter, makinig po kayo para po matulungan po kayo kasi mahirap po kapag lumubha ang ganitong mga sintomas. Lalong-lalo na, marami na din tayo na-encounter ng mga pasyente na na-biopsy, na-operahan, then after a year, bumalik din po yung kanilang mga health problem. Number 1, diffuse toxic goiter. Ano naman po ang ibig sabihin nito? Ito po ay kilala rin bilang Graves' disease at ito ang pinakakaraniwan na sanhi ng hyperthyroidism. Sa kondisyong ito ay lumalaki ng lubha ang thyroid hanggang sa maging goiter. So number 2, toxic multinuclear goiter. Yan. So yan po yung number 2. Ito naman po ay nag-uumpisa bilang isang uri ng simpleng goiter. Sa paglala nito ay nagkakaroon din ng mga noodle na lumilikha ng labis na dami ng mga hormones. Okay? So, ito po ay karaniwang naapekto sa mga pasyenteng may edad na, lalo na po sa mga kababaihang 55 na taong gulang pataas. But usually ngayon, halos mga 30s pa lang, nagkakaroon na din po ng ganitong mga health problem. So, number 3, toxic adenoma. Yan, ang kondisyong ito ay sanhi ng isang thyroid adenoma na sobrang aktibo. So, ang pagkakaroon ng sobrang dami ng thyroid hormone ay mula po sa isang benign na tumor na pumipigil sa pagtaas ng thyroid stimulating hormones or
PSH. Okay, so kasi dalawang klase yan. Kapag tayo po ay na-biopsy, dalawang klase po ang lalabas po dyan na result. Is either benign or malignant. Ayan, kapag benign, medyo safe pa tayo dyan. Pero kapag malignant na, dyan na po yan. Delikado na po yan. Cancer po yan. May mga ganyan na case na kapag na-biopsy, mas mabilis po siyang kakalat. Okay? So, ito naman po yun. Yan. So, ang mga sanhi naman, sa mga uri ng paglaki ng thyroid gland na nabanggit sa itaas, na maaring lumala sa atin. Ayan. So, ang mga sumusunod ay mga sanhi rin ng pagkakaroon po ng kondisyong ito. Number 1, mabilis na pagkonsumo po ng iodine. So, number 2, paggamit po ng thyroid hormones. Number 3, mga gamot. Mga uri ng gamot, lalo na ang mga paraang para sa sakit sa puso at mga mataas na antas ng iodine, maaaring nitong matrigger ang pagiging sobrang aktibo ng thyroid glands. Okay? So, yan po yung mga sanhi. Ano naman po yung mga sintomas? So, yung mga sintomas naman, kapag kayo po ay nakakaramdam na ng ganitong mga sintomas, yan, so pwede pong may problema po kayo or medyo like sa mga babae, yan, baka po may thyroid po kayo. So, number 1, pagkakaroon po ng goiter. So, number 2, mabilis po na pagtibok ng puso. Ayan, kung nararamdaman nyo, hindi naman kayo napagod, hindi naman po kayo nagtrabaho, pero ramdam nyo na parang nagpa-palpitate or mabilis yung pagtibok ng puso po natin. Kumbaga, hindi po yan normal. Okay, so number 3, abnormal na tibok ng puso. Number 4, hindi maipaliwanag na pagbagsak ng timbang kahit mataas pa rin ang gana sa pagkain. Number 5, ayan, pagkabalisa. Number 6, panginginig ng mga kamay. Kaya nga yung may mga goiter, yan, minsan, yan yung doktor, parang nila yung straight yung kanilang mga kamay. Yan, kung makikita natin na kumbaga nanginginig siya, no? Kaya nang lalamig, yan, so baka isa na din po yan na sintomas. Yan, so hindi maipaliwanag na pagbagsak ng timbang, kahit mataas pa rin ang gana sa pagkain. Okay, so panginginig ng kamay, yan, so pagiging magana sa pagkain, subalit, ayan, talagang yung timbang natin, mabagsak pa din siya. Yan, pagkakaroon ng pagbabago sa pagbawas o pagdumi, pagbabago ng menstruation cycle, yan, pagiging maselan sa mainit na panahon, pananamlay, yan, hirap sa pagtulog, ayan, so pagnipis ng balat. So, ito naman po yung pag-iwas. Paano po tayo makakaiwas sa ganito pong problemang pangkalusugan? So, ayon sa mga pagsusuri, walang partikular na hakbang na maaaring gawin upang maiwasan ang hyperthyroidism. Subalit, maaaring mapababa ang panganib ng pagkakaroon nito o kaya naman ay mabagal na paglala nito. Ang mga hakbang na maaaring gawin para mapababa ang posibilidad na magkaroon po tayo ng mga sumusunod. Number 1, ugaliing gawin ang thyroid neck check. Ayan, maaaring malaman kung ang pamamaga ng thyroid sa pamamagitan po ng pagkapa, pag-inom ng tubig, maging ang sa pagsilip ng lalamunan, sa tulong ng salamin. Subalit, may mga pamamaga na hindi madaling makita or maramdaman. Mas mainam pa rin na gawin ang thyroid neck check sa tulong po ng espesyalista o manggagamot. Number 2, pagtigil sa paninigarilyo. Ito naman po usually sa mga kalalakihan or mayroon din mga babae na may mga bisyong ganito, pwede po kayong magkaroon. So, ang mga sigarilyo ay nagpapatunay na nagtataglay ng toxic na maaaring makaapekto sa thyroid. Isa sa mga ito ang sumisira sa normal na paggana ng thyroid. Number 3, paggamit ng selenium supplement. Yan, kaya po sa mga umiinom, hindi po alam natin kung ano yung mga pinapasok natin. Kaya nga dito sa atin, sa amazing products natin, which is yung Amazing Core, ipinapaliwanag po natin yung mga benefits, ingredients na meron po dyan. Kasi para alam nyo po kung ano yung mga pinapasok natin, na kahit marami tayong mga testimony,
mas maganda pa rin po na malaman po ninyo bawat benepisyo at ingredients. Kahit po sa mga iniinom po ninyo, kailangan maging aware po kayo. So tayo po ay FDA approved. Kaya po, pinasuri siya at talagang dumaan po sa masusing pag-aaral bago po ito inilabas sa merkado. Kaya very safe po kayo. Okay? So number 4, gumamit ng potassium iodine. Number 5, bawasan ang soya sa pagkain. Paggamit ng thyroid, Collier para sa x-ray. Mag-ingat laban sa ganitong mga problema. Ayan. So, paano naman po makakatulong ang Amazing Core? So, kinakailangan ng ating katawan ng calcium, vitamin D, iron, at neutral na level ng iodine. Upang maiwasan ang pagkakaroon po ng hyperthyroidism, ang mga ito ay matatagpuan sa Amazing Trio at Amazing Core. Ano po yung Amazing Trio natin? Namely, Miracle C, Mega A, and C Multified. Kapag tinawag na pong Amazing Core, namely, Miracle C, Mega A, Multified, and si Mega 1 capsule. Okay? So, number 1, si broccoli na nandyan po sa ating Mega 1 capsule. Isa pong vegetable na napakainam para sa mga taong may mga hyperthyroidism at mainam na pampalakas ng ating resistensya. So, moringa, ayan na nandyan din po sa ating Mega 1 capsule, mayaman sa calcium at iron. Better melon, ito po ay nagtataglay ng iron. Astragalus, nagpapalakas po ng ating immune system. And also si acerola berry, nagtataglay din po ito ng iron. Elderberry, nagtataglay din po ng iron at nagpapalakas po ng ating resistensya. Ganon din po si maitake, shiitake, and reishi na ito po ay kilala bilang nagpapalakas po ng ating immune system. The rest, halos the same naman po ang yan, yung ating mga products ay lahat po ay nagpapalakas ng ating immune system and also po ay nakakatulong para linisin ang loob ng katawan po natin. So sa mga karagdagan pong tanong, kung kayo po ay isa sa nabanggit po natin na isa ka sa may mga problemang ganito, pwede ka po magpakonsulta po dito sa amin or even po sa may mga health problem, pwede po kayong mag-visit sa atin or pwede po kayong mag-contact sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito page. Mas maganda po na maagapan po natin ang ating mga problemang pangkalusugan kaysa po ay hintayin po natin na malubha ito. Mas magastos po ang nagkakasakit. Okay? So, laging tandaan na ang magandang kalusugan, daig pa ang sandamakmak na kayamanan. So, sa panahon na ito po, mas maganda na kahit simple ang buhay, basta po wala tayong mga pakaramdaman. Diba? Di bali nang tayo po ay namamuhay lang ng simple, basta po wala tayong mga health problem. Kaya po bukas na bukas po ang ating office simula po alas 8 ng umaga hanggang alas 6:30 ng hapon. At paalala din po sa lahat ng umiinom ng ating mga amazing products na kung kayo po ay natulungan na at nalunasan na po ang inyong mga health problem, mas maganda po na bumalik tayo dito sa office. Humingi po tayo ng advice kay Doc Joey kung ano na po yung ating pwedeng inumin. Katulad po kanina ni Ma'am Mary Grace Aranya na may natulungan po natin na mataas ang blood sugar, may sciatica. Ayan, so after 3 months na pag-inom po ng ating Amazing Core, ay siya daw po ay magaling na. Kaya nga, ay humingi na po siya ng advice kay Doc Joey kung pwede na daw bawasan yung kanyang dosage since po na okay na yung kanyang pakiramdam at kung pwede daw ay bawasan na. Kaya po, inalis na natin yung tanghali na Mega 1 and si Miracle C. Kaya ngayon, ay Amazing Core na lang at yung pangtanghali at hapon niya, hinati na lang natin yung Amazing Core. So, dito po, hindi naman habang buhay ganyan parati yung i-avail ninyo at iinumin po ninyo. Habang tumatagal, nagbabawas din po ang inyong expenses at nagbabawas din po ang inyong
iinumin. At ang kinagandahan, lahat ng problema po ninyo sa kalusugan, lahat po yan aayusin na ng ating Amazing 4. Halimbawa, kung kayo po ay may mga problema sa kalusugan, mataas ang creatinine, may high blood sugar, cholesterol, hindi makatulog, or ano pa man po yan, pwede po kayong matulungan ng ating mga produkto. Ang kailangan lang, magtiwala at talagang porsigido po kayong malunasan ang inyong mga health problem. So again, located tayo dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. And also, nakikinig pa lang ngayon si Kuya Roger from Malilipot. Ayan, so na yung kanyang father, ayan, may problema po sa baga. Ayan, may bukol. So, almost a days na din, umiinom ng ating amazing products. Again, located tayo dito lamang po yan sa Purok 1,